Welcome to my channel! Ayan, meron naman tayong bagong video at ang ating video po ngayon is all about mukbang. Pansit Canton mukbang. As you can see, meron tayong iba't ibang klase ng Pansit Canton. At hindi lang pala ako nag-iisa, meron akong mga kasama. Ayan na! Pansit Canton. I hate spicy. So, ayan guys, lahat yan paborito kong flavor. Pero siya, ano lang sa kanya, plain lang. Hindi talaga ako bumili ng original flavor. Kasi nga, parang boring kainin. Original flavor. Patingin ang ating pagkain, sobrang dami. Si Tintin nga po pala guys, may ano yan. May jowa. Koreano. May jowa. Ayan, masarap siya. Masarap siya. Tikman natin. Tikman natin. Dati kasi ibang ano nito di ba? Tin? Iba yung ano nito, iba yung Packaging. pasta. Pati yung pasta, diba, Ah. pabilog. Ngayon, iba na siya. Lapad na. Tumaba na siya. Kasing taba. Sarap. Sarap. Eh, sa mga mahilig sa mga Pansit Canton dyan, hindi kayo nag-iisa, tatlo tayo. Mahilig pa kami sa Pansit Canton. Saka nga pala, pag kumain ng Pansit Canton, dapat uminom din tayo ng maraming tubig. Saka dapat hindi natin ginagawang daily food ang Pansit Canton kasi ano siya, maalat siya. Correct. Pang lang. Paminsan-minsan lang. Saka dapat may maraming tubig, uminom ng maraming tubig. Para iwas yung fly. At dahil uubusin mo yan, good luck sa'yo. Pag naubos mo yan, may UTI ka na. Ako pala kakain nito. Ikaw mo naman din, kahit isang saglit lang, kahit onti-onti lang. Kahit isang ano lang, isang perasong pasta lang. Sarap. Hindi man sila naman doon. Spicy. Sarap. Spicy pa rin yan. Masarap. Sarap siya talaga. Yummy, yummy. Wala kaming makain kasi. Na lang naisipan namin, mura lang. Masarap ang Pansit Canton. Pansit Canton. Mga Pansit Canton lovers. Tara, let's. Gusto nyo kumain ng Pansit Canton, punta na kayo sa bahay namin. Marami kaming Pansit Canton. Marami. Sige, isang Subscribe nyo siya. Bibigyan niya kayo ng free Pansit Canton. With toppings. itlog. Dapat pala naglagay tayo ng iba't ibang toppings. Pero na-try na namin mag-toppings ng nilagang itlog. Ba't masarap? Try nyo, masarap. Masarap. Slice nyo lang siya. Parang parang Iboboil nyo muna yung egg. Parang tawag nun? Malabon? Mm. Parang pansit malabon. Nakakabusog agad ako. Busog agad ako. Bakit parang ang dami nito? Parang hindi nakabugasan. Tignan natin to. Tignan natin. Yeah. Ang sarap. At dahil paborito niya po ang Pansit Canton, uubusin niya po ito. Sobrang dami. Narinig diba? Totoo namin dito. Hindi din. Naramdaman ko na yung hang. Guys, sorry, sa litro. Ito yung tubig na dapat inumin pagkatapos mo kumain ka lang dito karami. At dahil tatlo yan, tatlong ganyan na kailangan mong inumin. Kailangan mas maraming tubig. Sarap! Sarap ko kailangan may itlog kami. Sarap. Ito lang pagkain namin ng Tintin. Diet kami Sa sobrang diet, ang dami. Nakikita niyo ba yung katawan ko? Diet to. Sobrang diet. Sobrang diet ako.
Na? Tapos na po. Guys. Hot. Ang hot at spicy. Sarap. Pero ang totoo po talaga, ako talaga uubos ito lahat. Ako lang mag-isa. Grabe. Kaya natin ito plastic. Okay, next. Next naman po. Next naman po siya. Next naman po ay sweet and spicy. Isa sa paborito ko rin. Masarap po ang sweet and spicy. Para lang siyang ano. Hinahamon po kayo ni Mitch. Kung sino daw pong gustong lumaban sa kanya, paramihan na kain ng pansit canton. Sino gusto lumaban? Willing po siyang makatapat kayo. Ano tayo? Mas pinakamangang kung hindi pinakamangang. Sarap. Lahat ang mangang kasi masarap ang sweet canton. Sobra. Masarap pero bawal lang lagi. Bawal po ang lagi-lagi, kaya inisa niya lang. Iba-iba. Bawal po ang lagi-lagi kaya dapat isa lang dapat. Isahang kain lang po, guys. Isang Kasi bagsakan. bawal everyday. At dahil may four flavor siya, kakainin niya yan ngayong gabi. Kasi minsanan lang. Ayan, so ayan nga po, naubos na rin niya yung kanya. Ubos na. Ubus ko na, Naubos yehey. na rin yung kanya. Flavor, alam mo, kalamansi lang kasi yun. Ayaw niya na manga. So ayan guys, wala pa tayo naming maubos ang aming pasit canton, saka ang aming, ano tawag to? Meatloaf. Meatloaf dinner for tonight. Yes, ito lang po ang aming pagkain ngayon. At kung gusto po niyo ng pasit canton, sige, mag-subscribe kayo. Pabigyan ko kayo ng pasit canton. Librihan niya kayo. Canton lang ba yun? So, ayan, maraming salamat sa panonood. Sa panonood ng mga videos na mga na-upload ko. Madami pa. Pero, abangan ninyo ang iba-iba pang mga videos. Sobrang a-advance natin ang pag-iisip para advance din tayo sa iba. Saka ayan, abangan nyo din po pala yung video ko. Dahil malapit ang Valentine's Day. Ayan, abangan nyo po, meron akong i-upload na video kung ano-ano yung mga pwede nyong panregalo sa mga jowa nyo, sa asawa nyo, kung may mga asawa na, kung may mga jowa na, or sa mga kaibigan naman, pag mga single. Kami po, ano kami? At yung mga wala pa dyang jowa, Ayun. we're free. Free. Ayun, so, Tumatanggap kami ng flowers and chocolates. yes. Ayun. Abangan nyo, meron akong mga pinuntang iba't ibang lugar na pwede nyong pagkuhaan ng mga gift. Kung ano man gusto nyong gift na ibigay dun sa mga loved ones ninyo. Hindi lang naman to about jowa ang Valentine's. It's all about family din. Ayan, bigyan nyo rin ng bulaklak yung mga parents nyo, yung mga kapatid nyo, mga lolo't lola nyo, pag ganun. Pwede yun. Pwede ganun. So marami. Hindi na siya flower. Sobrang dami. Okay, madami akong inikot na lugar. Para, pag gusto ninyong bumili ng mga regalo sa Valentine's. Ayun. Puntahan nyo lang yung mga lugar na yun. Ayun, abangan nyo yung video na yun. So ayan, ito na nga po kami. Patapos na. So maraming salamat po sa panonood. Salamat po. Ayun. Ito nga po pala si Titin. Bye-bye.